Nagdadalamhati ngayon ang sikat na singer-songwriter dahil sa pangyayaring gumunaw sa kanyang mundo. Alamin kung ano nga ba ang dahilan kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. Nagluluksa ngayon ang award-winning singer-songwriter na si Ying Constantino dahil sa pagpanaw ng kanyang inang si Susan Constantino. Sa kanyang social media accounts, ipinose ng kapamilya actress-singer ang ilang litrato nila ni Mami Susan at isang solo photo ng pumanaw na ina. Ang maikli niyang caption sa kanyang Instagram at official Facebook page na Paalam mama, walang karagdagang detalye na ibinigay si Yeng tungkol sa pagkamatay ng ina. Hindi rin niya binanggit kung ano ang dahilan ng pagkamatay nito. Sa isang interview kay Yeng, naibahagi niya kung paano nagsumikap at nagsakripisyo ang ina para sa kanilang pamilya. Aniya, kami ng pamilya ko, hindi po kami talaga mayaman. Ang maganda sa magulang ko, di nila ipinaparamdam na kapos kami. Mama ko, rakitera ng taon talaga yan. As in, naglalabada, nagtitinda ng isda ng karne. Ang tatay ko ay librarian. Ang mom ko, gusto niya rin talagang matulungan ang papa ko. So ang mama ko, nagtitinda ng merienda, nagtitinda ng isda, Kumukuha ng labada. So kapag pumapasok ako ng school, never ko na feel na may kulang sa akin kasi binibigyan ako ni mama ng sapat na baon. May pambili pa ako ng trompo. Pahayag ni Yeng. Ang pagpano ng ina ni Yeng ay tatlong linggo matapos ang limang selebrasyon niya sa showbiz. Pagkatapos ng asa performance noong September 5, pinasalamatan niya ang kanyang mga magulang sa lahat ng suporta nito sa ilang taon at nag-shoutout pa siya sa kanyang ina. Nang mga panahon na iyon ay may sakit na ang kanyang ina. Ayon sa kanya, ma magpagaling ka, kaya mo iyan, health mo, alagaan mo lagi. Bumuhos naman ang mga minsahi ng pakikiramay sa pamilya ng kapamilya star mula sa kanyang social med followers kabilang na ang mga kaibigan niyang celebrities. minsahi ng parokya ni Edgar Frontman na si Chito Miranda. Yakap at dasal para sa inyo, Yeng. Maraming salamat po, tita, sa lahat, sabi ni Angeline Quinto. Sabi naman ni KZ Tandingan praying for comfort for the whole family, Ate. Ate Yeng, condolences. May God comfort you and your family. Post ni Sam Manggubat. Minsahin ni Kayla Alvarez sa kaibigan, Yengay, broken heart emoji, sending you my deepest sympathies and condolences. Praying for comfort for you and family. Condolence, Josephine, prayers. Ang pakikiramay ni Piolo Pascual post ni Jaya condolences my dear Yang God's peace be upon you Maxine sending my most sincere condolences to you and your family Sa kabilang banda noong nabubuhay pa si Mang Dolphy at sa tuwing magkakaroon ng eleksyon sa bansa ang pagkakandidato ang madalas na itinatanong sa King of Comedy ng Pilipinas pero tumatanggi siyang sumabak sa mundo ng politika dahil umiiral sa kanya ang takot. Walong taon na ang nakakaraan ng bawian ng buhay si Mang Dolphy noong July 10, 2012. Pero nakatatak sa isip ng mga Pilipino ang sagot niya sa mga nanghihikayat sa kanyang tumakbo para sa mataas na posisyon sa pamahalaan. Kung ako ay papasok sa politika, isa lang ang ikinatatakot ko. Ito ay ang manalo dahil kapag nandoon ako, baka mapahiya lang ako kasi hindi ko alam ang gagawin ko. Sayang lang ang pagboto sa akin ng mga tao. Ang di makakalimutang linyang ito ni Mang Dolphy ay isinasabuhay rin ng anak niyang si Epic Kison. Kasama ang kanyang mga kaibigan, itinatag ni Epi ang magkaisa.ph dahil sa kanilang nagkakaisang pangarap at layunin na isulong ang kapayapaan sa ating bansa. May mga naghinalang may plano si Epi na pumasok sa politika dahil sa adbukasya nila ng mga kaibigan niya. Pero nilinaw ng anak ng Comedy King na ipinagpapatuloy lamang nito ang pangarap ng kanyang namayapang ama. Pahayag ni Epi, walang halong politika ang magkaisa.ph. Itutuloy ko lang yung dream ng tatay ko na makatulong sa bayan. Itutuloy ko lang yung gusto niyang mangyari na makatulong maski hindi ka umapak sa politika. Sabi nga niya, madaling maging hari, but we were born as jesters, so I will remain as a jester. Kilala si Mang Dolphy bilang matulungin. Kung nabubuhay pa siya ngayon, sigurado si Epi na kahit may pandemya, lalabas ng bahay ang kanyang ama para tulungan ang mga nangangailangan. Ang tatay ko talagang taya siya. Yung tulong niya may halong taya ang personal niya, sabi ni Epi. Nagkwento rin si Epi tungkol sa pagkakaroon noon ng karamdaman ng kanyang ama. The reason why nakuha niya yung sakit kasi may tama na yung lungs niya. Pumunta siya sa isang wake na may mga nagsisigarilyo sa loob. Hindi siya lumabas kasi nakiramay siya, maski na ay inhale niya yung usok ng sigarilyo don actually talagang lumala ang sakit niya. Hindi ko na sasabihin kung kaninong wake yon, pero wake yon ng isang artista na pinuntahan niya. Dalawang artista, dalawang wake ang pinuntahan niya. One after the other. don talaga lumala yung sakit niya na activate. But dead, taya siya eh patuloy ni Epi. So ngayon, ganito may pandemya, he'd only care about his health and he'd still be out there helping. Noon siya tumulong, nakakainis nga minsan. Ganyan talaga kapag sincere ka sa kung ano ang ginagawa mo. Condolence kay Yeng Constantino at sana masaisip ng lahat ang bigay na aral ng Comedy King ng Pilipinas. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede niyong i-click ang link na makikita niyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i-button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.